Hello mga boss, meron tayong ayusin ngayon isang amplifier na 502 ang brand, ayan, Concert. So ang issue nitong amplifier na to mga boss, pag power on natin dito sa amplifier, garalgal yung kanyang sound. So yun bali ang problema nitong amplifier. So bago natin buksan mga boss, itatry muna natin para makita nyo yung problema na sinasabi ko. So itatry muna natin, lalagyan ko lang ng speaker. Ayan mga boss. So ito yung ilalagay kong speaker mga boss pang testing. Ayan. So ilalagay ko lang. Ayan mga boss, kung nakikita nyo, nalagyan ko na ng speaker tong amplifier. Kung napapansin nyo pala mga boss, ayan, speaker lang yung nilagay ko dito sa amplifier. Hindi pa ako naglagay ng signal or jack. Ito kasing amplifier na to mga boss, pag power on pa lang natin, yun na nga, garalgal na kagad yung kanyang sounds or tunog. Ayan mga boss, so isasaksak ko na tong kanyang power cord. Ngayon, i-power on natin tong kanyang main switch. Pakinggan nyo mga boss. Yun mga boss, narinig nyo. So yun bali ang problema nitong amplifier. Napansin nyo, wala pa tayong nilagay na signal dito sa amplifier. Pero ganun na kaagad yung kanyang tunog. So yan bali yung ayusin natin ngayon mga boss. So bubuksan na natin to, pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa channel na to, huwag mo sanang kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell para sa susunod na mga video ng upload natin, ma-notify kayo. Ayan mga boss, kung napapansin nyo, nabuksan ko na tong amplifier. So tuturuan ko kayo mga boss kung paano i-trace kagad yung problema nitong amplifier na ganitong problema. So ganito ang technique dyan mga boss para madali natin mahanap yung problema sa mga ganitong amplifier na garalgal yung tunog or sounds. So sa mga baguhan, panoorin yung mabuti itong video mga boss para may idea kayo sa mga ganitong problema dito sa mga amplifier, lalo na dito sa mga concert. So simulan na natin para mapadali na lang tayo. So unang gagawin nyo, once na yung isang amplifier garalgal yung tunog pag power on natin, kung titignan nyo, bali ito yung kanyang tone control. Ayan, pati dito sa ibaba, kung titignan nyo, ayan yung kanyang tone control. Ayan, ito naman yung kanyang amplifier, yung malaking board. So sa mga baguhan na hindi nyo alam kung saan kayo magsisimula, kung saan kayo magto-troubleshoot dito sa amplifier na ganito yung problema, so ganito yung paraan dyan mga boss. Kung napapansin nyo, ayan, ipapagita ko. Kung napapansin nyo, itong wire na yan, ayan, connected yan mga boss dito sa kanyang tone control. Bale, ito siya mga boss, ayan. Kung titignan nyo, ayan yung kanyang wire. Kung napapansin nyo mga boss, tong wire na hawak ko, pumasok yan dito sa kanyang main amplifier. Ayan mga boss. Kung titignan nyo, dito siya pumasok. Yan bale yung input nitong kanyang main amplifier. Kung napansin nyo, ayan, binunot ko. Ayan mga boss, kung titignan nyo, itong wire na yan, connected yan dito sa kanyang tone control, pumunta dito sa kanyang main amplifier. Ngayon, after natin matanggal yung wire na yan dun sa kanyang main amplifier, ipapower on natin ulit tong amplifier. Lalagyan natin ng speaker, ayan. So, bali ang purpose natin dyan mga boss, para malaman natin kung saan tayo magto-troubleshoot dito sa amplifier. Either nasa main amplifier ba yung problema o nasa tone control. Sa pamamagitan yan mga boss, malalaman natin kung saan tayo magsisimulang mag-repair dito sa amplifier. Ngayon mga boss, after natin malagay itong speaker, i-power on ulit natin itong amplifier, tignan natin kung nandun pa rin ba yung garalgal na tunog. After natin tanggalin yung wire na
connected dito sa kanyang main amplifier. So, i-power on ko lang mga boss, pakinggan nyo. Ayan mga boss, bali naka-on na tong amplifier. Kung napapansin nyo, ayan, nag-switch na yung kanyang relay. Ayan, nag-switch na yung kanyang relay. So, kung napapansin nyo, wala tayong naririnig na garalgal dito sa kanyang speaker. Napansin nyo mga boss, ayan, wala. Naka-on na tong amplifier pero wala tayong naririnig na garalgal dito sa speaker. Kung napansin nyo mga boss, pagtanggal ko dito sa socket wire na to, dun sa kanyang main amplifier na board, nawala na yung naririnig natin na garalgal dito sa amplifier. So, meaning yan mga boss, okay itong kanyang main amplifier. So, hindi natin kailangan mag-troubleshoot dun sa kanyang main amplifier. So, posible ang problema nitong amplifier na to mga boss, nandito sa kanyang tong control board. So, yun bali ang technique mga boss para malaman natin kung saan tayo magsisimula mag-troubleshoot dito sa amplifier na ganito yung problema na pag power on pa lang natin, garalgal na yung tunog. Ngayon mga boss, dahil alam na natin kung saan tayo magsisimula mag-troubleshoot dito sa amplifier na to, so, tatanggalin na natin tong kanyang tong control board para, yun na nga, makapag-check na tayo dito sa kanyang tong control board. So, tatanggalin ko lang tong kanyang tong control board mga boss. So, bago ko pala tanggalin tong kanyang tong control board mga boss, tong socket na wire na hawak ko, ibabalik ko dito sa kanyang main amplifier. Pakinggan nyo mga boss, magkakaroon ulit to ng garalgal. So, pakinggan nyo mga boss. Kung napansin nyo mga boss, ayan, nagkaroon ulit ng garalgal. Ayan. Kapag tinanggal ko, ayan, mawawala. So, meaning yan mga boss, okay yung kanyang main amplifier. Nandito talaga sa tong control board yung problema mga boss. Ayan mga boss, so bali ito yung tatanggalin natin yung board na yan para yun na nga, mapag-check tayo ng mga components. Tingnan natin kung ano ba yung nagiging dahilan, ba't gumagaralgal yung kanyang tunog once na nakakonect tong kanyang tong control board. So, tatanggalin ko lang mga boss. Ayan mga boss, so bali natanggal ko na tong kanyang tong control board. Bale, dito tayo magto-troubleshoot mga boss dito sa kanyang tong control board kasi nandito yung problema. So, base dito sa kanyang tong control board, dito sa kanyang mga pyesa, wala naman tayong nakikitang sunog or putok. Wala naman mga boss, ayan. Mukha naman okay yung kanyang mga pyesa. Pati rin tong kanyang mga solder dito sa kanyang tong control board mga boss, okay din naman. Na-check ko na kanina yan. Ayan. Ngayon mga boss, gagawin natin dahil base sa pagtingin natin dito sa kanyang tong control board, wala naman tayong nakikitang sunog na pyesa or pumutok. Pati dito sa kanyang mga solder, wala naman tayong nakitang mga basag na solder. So, unang gagawin natin dito, kung napapansin nyo, dito sa kanyang tong control board, meron siyang ginamit na tatlong IC. 1, 2, and 3. So, yung mga IC na yan, mga boss, yan yung unahin natin i-check. So, dahil hindi naman natin may tetest yan, mga boss, gamit yung tester na analog or digital. So, bali gagawin natin dito, yung IC na yan, isa-isa natin tatanggalin, mga boss. Halimbawa, itong IC na to, itong unang IC, tatanggalin ko yan, mga boss, tapos ipa-power on ulit natin tong amplifier. Tingnan natin kung may magbabago ba mga boss once na natanggal natin tong unang IC. Ngayon, once na ganun pa rin na natanggal na natin tong unang IC, so ibabalik natin yan mga boss, tapos tanggalin naman natin yung pangalawang IC. So ganun bali yung gagawin natin mga boss para makuha natin yung problema dito sa amplifier. So, tatanggalin ko lang tong IC. Ayan. Ayan mga boss, kung napapansin nyo, natanggal ko na yung isang IC. Ngayon, after natin matanggal yan mga boss, ipa-power on ulit natin tong amplifier. Pero, this time mga boss, itong wire na tinanggal natin kanina, dapat nakalagay na. Ayan mga boss, kung napapansin nyo, ibabalik ko lang tong wire. Ayan, na socket. Kung titignan nyo, ayan mga boss, bali naka-connected ulit yung kanyang wire na socket. Ngayon, ipa-power on natin tong amplifier.
Tingnan natin mga boss kung nawala na ba yung garalgal. Pakinggan nyo mga boss, ayan, bali, ipla-plug ko lang tong power cord. So, kailangan mga boss, tong kanyang tong control board, hawakan nyo, baka makakunak yan sa ground, magkakaroon pa ng ibang problema. Ayan mga boss, so ipapower on ko na tong amplifier. Ito yung IC, bali nakatanggal yung kanyang IC. Ayan mga boss, kung napapansin nyo, ganun pa rin. Ayan. So, walang nag-iba mga boss. So, i-off na natin mga boss, ayan. Napansin nyo, pagtanggal ko dito sa IC niya, ayan, yung unang IC. So, walang nag-iba mga boss, ganun pa rin. Ngayon, ibabalik ko lang tong IC na to, yung tinanggal ko, tapos magtatanggal naman tayo dun sa pangalawa. So, ibabalik ko lang to mga boss. Ayan mga boss, naibalik ko na yung unang IC na tinanggal natin. Ngayon, ito naman pangalawang IC. So, ganun din yung gagawin natin mga boss. Tatanggalin lang natin tong pangalawang IC. Tapos, si power on natin. Tingnan natin kung mawawala na ba yung garulgal na tunog dito sa amplifier. So, tatanggalin ko lang. Ayan. Ayan mga boss, kung napansin nyo, natanggal ko na tong pangalawang IC. Ngayon, ipapower on ulit natin tong amplifier. Tingnan natin mga boss kung may nagbago ba dito sa pagtanggal natin dito sa pangalawang IC. Ayan mga boss, so ipapower on na natin tong amplifier. Tingnan natin kung mawawala na ba yung garalgal mga boss. Ayan. Napansin nyo, naka-on na tong amplifier. Pero wala pa rin tayong naririnig dito sa kanyang speaker. So, naka-on na bali niyan yung amplifier mo, boss. Hindi lang nakakonek yung kanyang indicator, kaya hindi umilaw yung kanyang indicator. So, itatap ko mo, boss, para makita nyo talagang naka-on na tong amplifier. Ayan. Napansin nyo, umilaw na tong indicator nitong amplifier. At isa pa mo, boss, kung titignan nyo itong kanyang fan, ayan. Umaanda rin yung kanyang fan. Ayan. So, meaning, naka-on tong amplifier, wala tayong naririnig na garalgal dito sa kanyang speaker. So, ibig sabihin, yung tinanggal natin na IC na yan, ayan, posible ito yung may problema. So, maghanap na muna ako ng IC mga boss. Ayan. Ayan mga boss, so meron na akong nahanap na OP amp, ayan, na IC. So, ang value pala nito mga boss, 4558. Common yan sa mga amplifier. So, ilalagay ko na to mo boss. Tingnan natin kung mag-okay na ba tong amplifier. Kung yun ba talagang IC yung nagiging problema, kaya gumagaral-gal tong amplifier. So, ilalagay ko lang mo boss. Ayan. Ayan mga boss. So, tapos ko nang may lagay yung IC. Ngayon, i-power on natin mo boss. Tingnan natin kung okay na ba tong ampli. Napapansin nyo, naka-on na tong amplifier. Ayan yung kanyang fan. Umaandar na mga boss. At kung napapansin nyo rin pala, wala na tayong naririnig na garalgal dito sa kanyang speaker. So, meaning mga boss, yung IC na 4558, yun talaga yung nagiging problema. Yung kanyang OP amp IC dito sa kanyang tong control. Ngayon mga boss, sunod na gagawin natin dahil wala na tayong naririnig na garalgal dito sa kanyang speaker. So ibabalik na natin tong kanyang tong control para matest na natin na may signal. So ibabalik ko lang muna mga boss. Ayan mga boss, kung napapansin nyo, tapos ko nang may balik tong kanyang mga tong control. So, hindi ko na muna ibinalik tong kanyang mga knob. In case man na may problema pa, so hindi na tayo magtatanggal. Ngayon mga boss, ito try natin tong amplifier. Ayan, kung napapansin nyo, naibalik ko na lahat tong kanyang mga socket wire dito sa kanyang tong control. Ngayon, i-power on natin. Yun mga boss, nag-switch na yung kanyang relay. Kung narinig nyo, kung napapansin nyo, wala na tayong naririnig na garalgal dito sa kanyang speaker. Ngayon, lagyan natin ng signal mga boss.
Yun mga boss, nakita nyo, okay na tong amplifier. Bale, naging problema niya, itong IC na 4558 na OP-amp dito sa kanyang tong control. Kung napansin nyo, nakontong amplifier, ayan, pero wala tayong naririnig na garalgal dito sa kanyang speaker. Ayan, although naka-off pa yung kanyang volume or naka-on, dapat kung may problema pa yan, maririnig pa rin natin yung garalgal na tunog dito sa kanyang speaker. So, bali, ito lang talaga yung naging problema mga boss. So, bali, ganun lang yung pag-trace or pag-troubleshoot sa mga ganitong amplifier na ganitong problema mga boss. Gawin nyo, tanggalin nyo muna tong wire na yan doon sa kanyang main amplifier, tapos i-power on nyo para malaman nyo mga boss kung saan ba yung problema. Either nasa tong control or nasa main amplifier. So, ganun yung gawin nyo mo, boss, once na meron kayo na-encounter na ganitong problema dito sa mga amplifier. So, lilinisin ko na lang ito, mo, boss, tapos isasara na natin. So, sa inyong mga baguhan, sana meron kayo natutunan dito sa ating video. At kung meron man, huwag yung sanang kalimutan i-like itong ating video. Sa mga bago pa pala dito sa ating channel, huwag yung sanang kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell para sa susunod na mga video ang upload natin, ma-notify kayo. So maraming salamat mga boss! Peace.